rin. White pa ang cake. Oh, yan. Oh, wow. Happy O birthday. tayo, tanggal mo nga yung 40. Ang true mo kasi sabi ko, kabente, ilang taon hindi ka nag-ilang taon ako. Akala ko naman sabi ko, bakit? Ilan na kayo? Bigyan ko na lang ng Yung mga tao, 33 lang. 33 nga nilagay ng mga tao.
mo, bigay ni Bekang yun. Arte ng mga to. to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell ya, don't hate me